hawakan mo kasi ng ano. Siya nabawasan ng isang guhit, naging 51. 51, 50. Isang guhit. 52 di na minsan. 62.9. Nagumaan ako, 62.2. Ano kanya natin? 62.2. 2.2? Nainti ako nun, ano? 56.8. Gumaan ako. 57.5 ako dati. Ilan ka, te? 56.8. Mabuti sa'yo, Chur! Pag-alis ni ate. Sexy na ako. Alis ka na! Alis ka na! Pero masumba dyan. Kulang ba sa ibig? Kote, ako yung nagkapakan. Sunod-sunod tayo nagbibigay ng pagkain. Gasto na mo. Oo nga. Naging 62 ako. Ayaw naman kainin ng mga kasama. Ilan ka dati, Mars? 61.7. Makapasante ko yung ano mo eh. Mataas pa cholesterol. Bakit? Na ano? Kaninang umaga, 61.3 ako sa bahay. Sa taas. Kasi ate yung damit mo. Kung kapit bahay lang kita, nabibigyan mo. Basang-basa. Pati-pati ko basa. Sige. Ate Badet, first time. Ate Badet. Nga, subukan ko na. 90. Basta naman ako. Leo. Hindi mo ate last time. Wala na. Relax. Parang na-kuryente ako. Oh. Hindi, huwag ka lang kanin. Opo. Ako, Bawasan lang ang rice. May tumatak mo na kuryente. rice, hindi ako nagra-rice. Maglaga ka na lang ng itlog. Ay, oo, ang gandang pampababa ng timbang. Sige. Dalawa sa umaga, dalawa sa gabi. Hindi, sa isa lang? Na lang sa'yo. Hindi, walang effective. Dalawa lang yung napakain. Hindi kasi yung ano, Umaga tsaka sa yung egg, hindi naman bad cholesterol yun. Oo, good cholesterol. Yeah. No to rice. No rice. Every dinner, no rice. Pag breakfast, wala rin ako. Ano lang ako, tinapay. Ano te? Masakit. Huwag mo tabingin yung mukha ko, ha. Sige, relax lang mo. Tabingi na. Relax lang, huwag mong ilalaban. Awa. Aray. Hindi sila basta-basta ng gano'n. Sige, relax lang. Aray. Awa. Talaga bang ganun? Alam, sumunod ka, mapag ka, di ba? Hindi kasi sila. Hindi kasi ano, siya daw, nalakpin na low profile. Ako yung lakwin. Grabe ka naman. Ako yung lakwin na mahirap, wala. Tignan mo nga, sinimpa dumating, hindi man ako pinagunin. Oo, okay lang. Tagal na siya. Nandyan siya? Hindi ko alam, nakaalis na yan. Nagbura-bura lang. Problema ko dito sa ganyan. Ganon. Hindi man lang ako. Sobrang sipag ni Ate Tis kasi. Hindi man lang ako. Sumasakit po. Eh, sino ba tinawag lang naman niya? Mga bata rin. Oh, hindi naman niya tinawag din mga pinsan niyang iba. Kaya, Hindi rin alam ni na Melody. Hindi yan na reflexology, iba yung reflexology. Iba naman Sa siya- palad pag po. Hindi Hindi ko naman niya pinag-aralan niya yan. Good. Ayoko yung Yung mga markada lang niya Sa'yo. yata. Mababalian ka pag hindi Dati yan si pwede. Raman. dito dati binupuntahan kami ngayon. May ano sila, meron silang ano. Wala. Yung kay Victoriana dun sa may subdivision. Yan. Relax. Ayun na lang ang binigay sa inyo. Kay Victoriana. Mabigat ako. Okay na. Okay na? Again. Oh, kaya naman. Kayo po. Ganda.
Si ate. Magandang ano yan. Natatakot lahat sila eh. Parang nakakatakot lang. Parang ano lang po pero nakaka-relax po siya. Alam mo yung pinaangkel, dati pa yung pinaangkel. Ay! Ma, natatakot ako baka makuga ka. Pinaangkel. Hindi siya nga. Oh. Suka! Harap. Dati siyang kuba. Nice straight. Ay nila. Kinausap si tatang, alam mo naman. Mayroon po yung ano eh, yung gumanon po yung bibig niya. Sa akin, Napapanood mo yung mga napakiramdam ko. Kasi meron talaga ako. Basta dito lang. Ako dito. Oh! Aray ko. Sumanog. That's good. Parang may kuryente. You feel your body Oo, masakit dito. as up with here. Oh my God. So you know that you're still alive. Oh my God. Tuktok ko lang ako. Talaga na, ano yung parang magtigas kasi na itong mga ano natin. Parang madidiretso siya. Aray! At saka nag-ano habang tayo. ano kasi, habang tumatanda. Nag-e-sport kasi tayo. Kaya dapat, hindi na pag-e-sport tayo. Hindi, talagang bones na. Kaya, aray ko eh. Lumagot to. Ayun ang makakat ko dito sa part ko eh. Diba? Ay, ay. Dapat ba na malakas ka? Wow, yung tingnan mo yung mga nagaganyan ang lalaki ng sarili ko. Kaya pag therapist ka, kailangan mo lang na. Maganda yan, ganyan. Kasi may possibility lang ng edad natin. Titikit yung mga buhay natin, mga joints Sa natin. mga dyan, pero yung dito natin, malamang makakita. Hindi, ito, sa mga wala na. Nakotat tayo ng stretch eh. Saan pa ba tayo pupunta? Si Mang Pagmama. Hindi nga kami pinag- Maluwang yung tornilyo. Pag nabibigla ako, matagal na yun pag nabibigla ako. Pag nag... Ano yung tornilyo niya? Yung tornilyo ng buto. Pag napupersa ako ate, nabigla, ang sakit, hindi ako makahinga. Ngayon? Pinalik lang nila yung kaya niya. Yung Yun lang kailangan mo eh. Kaya na yun. Relax lang po. Kailangan mo. Dapat nga, so yung sa harap nila ang kay malay ba namin no? Hindi pa naman namin alam yung ganyan. Nagpintas na sa pinag. Kasi Adisaka, naggalat Hindi ko. naman kasi namin Ang damo nun. akala namin tatanga ko, Lakas. Ako din kanina, di ba? Opo. Ganun din. Oo nga, dun sa Lumagotok. binenta yun. Sa pa, may problema talaga ako sa tuhod. Akala ko ba binenta ni Auntie Liz? Masakit niya doon sa kapatid tayo. Hindi. Eh, kanina napunta. Hindi ay sa Valenzuela. Saka sila Sila yung nandun, dapat hindi niya nilabang. Ito ba? Yan si Lisa Paimon. wala pa yung mga. Ayan, parang hindi naman yun kilala. Ano po na yun? Baka alam pa siya ninot. Hindi, kasi yun nun alam ko ininot-ninot niya yung si Lisa yun. Hindi, alam naman niya. Malamang, pero hindi mo makakulangan siya. Kaya ganun yung mga salita niya. Anak niya. Kasi walang alam niya. Pero bakit yan? Si Lisa, tahimik na si Lisa fighter. Fighter agad. Hindi pailangan. Iiwan ako nung. High school tayo kailang dito, na amok ka dito, nagawa kung maudaw ang tao. Anong doon? Yuko po. Ay, katutuwa na siguro kasi sugar. Talagang ikaw eh. Ano na yun? Oo, ate. Matitigas na talagang. Ang mga na yung mga joints mo eh. May level, may sa. Every month, Pag naalas kita mo kayo na. ay, sobrang amot nito. Madami. Yes, darling lang. Kaya kapag madami, sabihin yung mga spine. Yan na, nasa babae, madila mo. Yung spine niya po. Hindi ka makakabuhat. Yung spine ko di diretso. Hindi ka magkakabang. Wish siya na gawin. Ako hindi. Ako? Dito. Dito lang. Si Ate Elvira. Takot sila. Ako kasi ba ang pag-ano Kasi ganyan? na, may na
nag-stroke ka. Every